Love Trip mula alas 3 hanggang alas 6 ng gabi. Oh yeah! Sa 90.7 Love Radio. Love Trip kasama ang inyong muy delisyosang ka-love team. Mara's Tony! Mara Tony! Ikaw, anong trip mo? Taas kamay sa'yo na pagod ng magwalis ng bahay dahil yung tipong after 2 minutes, may dumi na naman. Na hindi mo na rin mawari kung saan ba nanggagaling lahat ng mga alikabok na yan. Buti sana kung alikabok, ang pinakamahirap walisin, alam mo kung ano? Buhok. Lalo na yung kulot. Hoy, mahirap kumapit yun sa walis Minsan nga kailangan pang gamitan ng vacuum Hirap maglinis Anyway, nababalik po ang inyong kadaldalan ng daldalerang atleta DJ Mara Tony. At kanina nga nabanggit ko, speaking of buhok, nakaranas ka na rin bang ma-hair loss? Mawalan ng buhok? Oo, yung tipong pang nagsusuklay ka, para bang 1 kilo na ng buhok yung natanggal mula sa kakasuklay mo. Well, sabi nga nila, marami raw reason. Alam mo, kwento ko lang. Ako po'y pinanganak ng ubod ang kapal ng buhok talaga, promise. Minsan nga, napagkakamalan ako, may suot daw akong wig kasi nga ang kapal ng buhok ko. Kaya ang tendency niya, madalas, pinagugupit ko lang siya ng sobrang ikse. Kasi po, pag po tumatakbo tayo, grabe ang kilo ng buhok ko, mga 5 kilo siguro to. Siguro kung i-add ko yung weight ko tapos yung bigat ng buhok ko, ay nako, sabi ko, ang laking gaan ko siguro, ang laking payat siguro. Pero going back sa buhok, sa pamilya po namin, lahat kami may makapal na muka at buhok. At minsan, syempre, may mga nagtatanong kung ano nga ba yung ginagawa ko sa buhok ko. Bukod sa syempre, number 1, it's genetics. Pero may ginagawa rin tayong pag-aalaga dyan. Ganun lang naman yun parang yung pagmamahal. Pag gusto mong lumago ang inyong relasyon, anong gagawin? Pababayaan po. Syempre, aalagaan. Pero syempre, tingnan muna natin kung ano nga ba yung mga rason, o yung mga symptoms kung bakit nga ba tayo nagkaka-hair loss. Syempre, number 1, stress at puyat. Sino ba dyan mahilig magpuyat sa taong hindi naman siya mahal? Yan po ang number 1 cause kung bakit tayo nagkakaroon ng hair loss. Kasi minsan, syempre, kapag dumadating yung buhok sa fall phase, may tinatawag din naman talagang fall phase Yung fall phase po na iyan, may cycle po ang ating buhok, parang mga kababaihan na darating yung buwan na medyo maglalagas ng kaunti, tapos medyo mararamdaman mo na para bang kada hawak mo ng buhok mo konti-konti na silang nawawala. May part po yan. Pero syempre, pwede rin naman mabawasan yan kapag babawasan ng stress. Huwag ka na masyado magpaka-stress, masyado na tayong maraming problema sa mundo. Syempre, number 2, kulang sa nutrients. Oo, pag napapansin mo na sa pamilya nyo, ikaw lang yung may manipis na buhok, ay nako baka naman kasi kulang ka sa iron. Iron o kaya naman vitamins B and D. Alam mo, makukuha mo yan sa mga inumin, kagaya ng vitamin boost. Ay, perfect yan, para naman kahit papaano, mabawasan natin ang hair loss. Ang hirap alam mo, ang sabi nga nila, ang ating mga buhok ay ang ating crowning glory. Kahit hindi masyado magandang iyong pagmumukha, basta healthy ang iyong buhok, pwede na yan. At ako'y mamaya magbabalik, marami pang factors, pero syempre, alagaan ang iyong sarili. Kahit sa murang halaga, mamaya bibigyan kita ng tips. Ikaw pa ba? Lakas-lakas mo sa akin, Syempre gusto ko pag lumalabas ka, masarap ka. Anyway, ako pa magbabalik maya-maya lamang. But for now, here's another Feel Good Music. Ngayong Feel Good Monday. Dito pa rin sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa ba i-memorize yan? Basic. Metro's #1 Love Radio. Basic!